Ang inyong Maestro Waray finally po ay mag-aasawa na po at nandito po kami ngayon, papunta po kami sa lugar ng aking mapapangasawa para sa tinatawag na sekreto. Ayan mga kachapsoyo, may dala po kami mga pagkain. Konti lang po yan pero sa palagay ko sapat naman po yan. Darsal ako yan. Ayan, welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. At ayan mga kachapsoy, nandito na po yung big revelation ng inyong Maestro Waray para sa kanyang birthday celebration 2022. At salamat sa inyong pagantabay. Naglumingas ang hulas. Ayan mga kachapsoy, nandito po, nagkakagulo po kami dito sa bahay. Nandito po yung aking mga tita. Tumutulong po sila sa isang preparasyon para sa isang napakalaking paghahanda o salo-salo. Ayan mga kachapsoy. At ang inyong Maestro Waray finally po ay mag-aasawa na po at nandito po kami ngayon, papunta po kami sa lugar ng aking mapapangasawa para sa tinatawag na sekreto. Ayan mga kachapsoy, ang sekreto po ay isa pong tradisyon para sa mga mag-aasawa kung saan hinihingi po ng pamilya ng groom to be ang kamay ng soon to be bride. Ayan mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, kasalukuyan po kami nandito sa Magsaysay Beach kung saan po sasakay po kami ng bangkang di motor papunta po sa lugar ng aking bride to be sa Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. Isa po sa 56 barangays ng Laoang, Northern Samar mga kachapsoy. At ayan mga kachapsoy, nandito po yung mga kasamahan ko. Ayan, pahirapan po yung pagsakay sa bangkang di motor dahil medyo mababaw po yung tubig at kailangan pong buhatin yung mga kasamahan naming mga matatanda na mga lola na po. ayan mga kachapsoy, mula po dito sa Magsaysay Beach sa Barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar, babiyahe po ng humigit kumulang 1 oras bago po marating ang Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar kung saan doon po nakatira yung aking mapapangasawa. At ayan mga kachapsoy, nandito na po nakasakay, dalawang bangkang di motor po yung gamit namin dahil marami po kaming sasama at may mga dala din po kaming mga pagkain. Trivia po tayo mga kachapsoy, ang pagsisikreto po ay salitang waray o Norte Samarino nang ibig sabihin ay pamamanhikan kung saan hinihingi po ng groom ang kamay ng bride to be sa mga magulang nito para mapangasawa. At yan po mga kachapsoy ang ating gagawin sa ngayon kasama ng aming pamilya. Pupunta po kami sa Barangay Bungliw para po hingin po ang kamay ng bride to be. Ayan, makikilala na ninyo mga kachapsoy. Yes, boogie down you. Tatay ho. Kaya, basta babae. Ayan mga kachapsoy, pinagkakatuwan yung pagsakay dito sa mga kamag-anakan namin. Pahirapan din kasi. Ayan mga kachapsoy, kasama ko po dito sa bangka, sa dalawang bangkang di motor po ang aking mga magulang, mga kapatid, akin po mga tito, mga tita at mga pinsan po. Ayan, mayroon din po kami mga kasamang mga kamag-anakan, iba pang mga kamag-anakan, mga kaibigan, at kasama ko po yung mga team mamara. Nandoon po sa kabilang nandoon po sa kabilang bangka. Ayan mga kachapsoy, kung mapapansin niyo, napakaganda po, napakaaliwalas at banayad po ang tubig ng dagat. Medyo nakikisama po sa atin sa ngayon Ayan, ang ganda po ng tanawin at pasalamat tayo mga kachapsoy dahil hindi maalon. Ayan mga kachapsoy, kasama ko din pala dito sa bangka ang kapatid na babae ng aking mapapangasawa at ang kanyang asawa at anak. Nandito po sila sa unahan. Ayan po sila mga kachapsoy. Sila po, at nandito na po kami ngayon, papasok na po kami sa makitid na bahagi po ng dagat kung saan papunta na po sa kanilang lugar dito sa Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. At ayan mga kachapsoy, ito po dito yung barangay Tarusan na po ata ito dito. Ayan mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, bagaman makabago na po yung panahon, sinusunod pa rin ng mga taga-Laoang, Northern Samar yung tradisyon ng pagsekreto o yung paghingi ng kamay ng mapapangasawa
para po mapanatili ang magandang kultura ng mga Lawanganon. At ayan, at ito po ay pagpapakita po ng respeto sa mga magulang ng magiging asawa. Ayan mga kachapsoy. Kaya mga kachapsoy, nandito po kami para sa katuparan ng tradisyon na ito. At maswerte po tayo dahil napaka-supportive po ng ating pamilya dahil buong pamilya po ay kasama. Ganito po kami, tulungan po kapag ganitong may gustong mag-asawa sa pamilya o kasapi ng pamilya. Sumasama po ang lahat para po tumulong makisa na mahingi ang kamay ng mapapangasawa at magkaroon ng magandang usapan para po sa nalalapit na kasalan. A few moments later. At ayan, finally mga kachapsoy, nandito tayo sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At ayan mga kachapsoy, nandito yung aking mga kasamahan. Sa totoo lang, isang barangay din po kaming pumunta dito. Ayan yan, puro mga tita ko po yan, mga pinsan at mga kamag-anakan. Ayan mga kachapsoy, kompletos Ricados, 2 banggang di motor, punong-puno po kami. Gabal kami ni pagbaya eh. Ang sakit ni Pauli. Ito sila. Pauli na. Pauli na sila. Ha? Pauli na. Bye-bye! Ito ang aming manager. Hi, ayan ang pinsan ko, si Perlin Sarbito. Tulawang ko, tapos ako latao. Hello po. Hi. Sabihin mo lang, sir. Hello mga kachapsoy. Ito, sir. Sir, ito na yung una. Ito. Hello mga Alam ko kachapsoy. man. Sir, talaga nyo. Siyempre. Ayan o. Isang buong barangay. Ayan mga kachapsoy, may dala po kaming mga pagkain. Konti lang po yan pero sa palagay ko sapat naman po yan. Ang mahalaga naman po yung magandang pag-uusap. Sa mga dala po namin mga kachapsoy, alak talaga ang pinakamarami. Alam, lahat ng smart maram. Oo. Ayan mga kachapsoy, yung nasa unahan po yan po yung aking uncle, kapatid ng aking tatay. Siya po ang aming kapitan sa aming barangay, sa barangay Magsaysay mga kachapsoy. Ito po. Ayan mga kachapsoy. Yan yung mga napanakgasan namin lahat. Dinala namin dito. Napanakgasan namin sa lahat ng mga pistahan. Bercel ako ya. Tapos Marvin. Dead to. Just dinigyo pag-upiyapan mo. Holy, yan mga kachapsoy. Hi. Ayan, may dala pa talagang lechon tray. At ayan mga kachapsoy, finally nandito na po kami sa bahay ng aking mapapangasawa. At ayan, tapos na po silang mag-usap-usap, yung dalawang pamilya, yung pamilya ko po at pamilya ng aking mapapangasawa. At hindi ko na po kinuhanan ng video dahil para naman po pribado po yung usapan. At saka na lang po namin i-share sa inyo mga kachapsoy kapag tamang panahon na po. Ayan mga kachapsoy, nandito po yung aking tatay. Kausap niya po yung kamag-anak ng aking mapapangasawa. At dahil tapos na nga pong mag-usap-usap yung dalawang pamilya, ayan, tagay-tagay na po sila. Ayan, maswerte po tayo dahil malugod tayong tinanggap dito sa pamilya ng aking mapapangasawa dahil mababait po lahat po sila dito, mababait mga kachapsoy. Tara mga kachapsoy, punta naman tayo sa kusina. Nandito may mga bisita pa po. Nandito din po yung aking mga tita na tumutulong po sa pag-asikaso ng mga pagkain.
Ayan, at mga pinsan ko po mga kachapsoy. Ito po mga kachapsoy yung kaigihan po kapag malaking pamilya, kagaya po ng sa amin. Ayan, at kapag nagkatulong-tulong po, napakaganda po talaga ng resulta mga kachapsoy. Maraming salamat po sa pamilya ko po mga kachapsoy. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, pauwi na po kami dahil paggabi na rin po. At thank you so much dahil successful po yung aming pamamanhikan. Ayan mga kachapsoy, nagkakalasingan na dito. Mga lasing na po yung mga kasamahan ko. Hi mga kachapsoy. Hi mga kachapsoy. Ayan. Thank you so much mga kachapsoy sa inyong pag-antabay. At ito po, finally, officially, na-reveal na po ni Maestro Waray ang kanyang napakalaking pasabog at sorpresa para sa inyo. Sana po ay nagustuhan ninyo. Mga kachapsoy, abangan ninyo sa aking susunod na vlog. Ipapakilala ko na po sa inyo officially and finally yung aking bride-to-be at yung mga detalye po ng aming soon kasal. I-reveal po ng inyong Maestro Waray dito sa aking YouTube channel and Facebook page na Maestro Waray. I just wanna say thank you also mga kachapsoy sa pamilya ng aking napangasawa dahil po sa mainit na pagtanggap nila po dito sa amin. At ayan, finally mga kachapsoy, nahanap na po ni Maestro Waray ang kanyang the one and the only principal in life. At abangan ninyo mga kachapsoy, i-reveal po natin ang aking napakagandang misis.